Magandang araw ho sa ating lahat at sa lahat ng ating mga kaguruan ng Department of Education. Ngayon ho ay meron tayong eSAT, itong electronic na self-assessment test para sa PPST sa lahat ng mga PPST indicators sa isang cycle that is 3 school years. So from 2025 hanggang 2028. So para sa mga baguhan, bago nyo magamit ang Excel file nito, ang gagawin nyo muna is you have to right click, then show option. Para those who have been in depth with for a longer time, so alam nyo na to. Then punta kayo sa properties, then unblock, click unblock, and apply, and click OK. Meron namang ibang paraan how to do it. Pwede din gawin nyo din yan. So, if you're done with that, you try to click yung file, then enable content. Then dito, sa career stage, ano ba yung pipiliin ninyo? Now, if you're teacher 1 to 3, dito tayo sa beginning towards proficient. You choose it. Ganon. Pero, kapag nasa teacher 4 to 7 naman, dito tayo sa proficient. At sa kapag master teacher po tayo, dito tayo sa highly proficient. Alright? Then, you can just click start, then agree, then you can click that. So ito, this is for highly proficient para ito sa mga master teachers. Same din kapag uh, teacher 1 to 3 ho kayo, you can just go back doon sa file. Then again, sa nasabi ko na earlier, kapag teachers 1 to 3, ang i-click ho natin is beginning towards proficient. Then you can click start, the same pa din. Then green ho yung color. Kasi yung highly proficient para sa mga MPs is blue yung sa kanila. Okay? So dito kayo, you can choose it here, just fill it up, then just click next, next, and next. Alright, so sa yung namang nasa DepEd for how many years na alam nyo na to. So yun lang ho. Just for the file, just find the link in the description section ng video na to. Have a nice day.